si Maui Taylor magpapatanggal na ng breast implant. Pero bago tayo magsimula, huwag kakalimutang mag-subscribe sa ating channel. Araw-araw po tayong na-upload para sa mga pinakabagong update. Di naman pinagsisihan ni Maui Taylor na nagparetoke siya noon. Taong 2002 nang i-launch ng Viva Films sa sexy thriller film na gamitan si Maui Taylor. Kapartner niya rito si Wendell Ramos at Jordan Herrera. Pinag-usapan ng gusto ang pelikula dahil sa breast exposure ni Maui na noon ay hindi pa inaamin na mayroon siyang implant sa dibdib. Ngunit pagtatapos ng halos 20 dekada ay nagdesisyon ang aktres na ipatanggal sa kanyang breast implant. Hindi na raw kasi ito nire-required sa panahon ngayon para masabing sexy ang isang artistang babae. Nung time namin po na nagse-sexy kami sa pelikula, talagang kailangan namin ng pagpapahusay. Pero ngayon, you can be sexy naman po even without that one, eh, katwira ni Maui. Ayon pa sa sexy star, hindi na siya comfortable sa laki ng kanyang boobs dahil sa pakiramdam niya habang tumatagal ay pabigat ito ng pabigat. Naiilang na rin daw siya ngayon dahil meron na siyang 2 anak na lalaki. Lahad ni Maui, naiilang na din ako kapag meron akong eksena na naka-bathing suit ako. It's time to take it down kasi syempre, meron akong 2 boys na pinapalaki na sobrang overprotective din sa akin. Nagpa-schedule na si Maui sa kanyang surgeon kung kailan tatanggalin ang kanyang implant ng silicone at anumang oras ay babalik na rin daw sa normal ang lahat. Baka po itong March kasi naghahanap lang po ako ng free time sa schedule ko. Ito ay nangangailangan kasi kahit papaano ng mga 3 linggo na nakagagamot, balita pa niya. Hindi naman pinagsisisihan ni Maui ang ginawa niya noon na pagpapa-breast implant. Kinailangan ko din kasi yun noon as a sexy star. Nakadagdag din yun to boost my confidence and wala namang regret sa naging desisyon ko noon, pahayag niya. Si Maui Taylor, ipinanganak na mo rin ang Tupaz Pinsan, ika-28 ng Hunyo taong 1983, ay isang modelo, mga awit, at artista ng Pilipino. Una na napasali si Taylor sa showbiz sa tulong ng isang pinsan na miyembro ng isang dance group sa Pilipinas. Nang maglaon ay napalabas siya sa Filipino TV soap opera na si Ana Kernina sa edad na 14. Humantong ito sa iba pang mga tungkulin sa iba't ibang mga palabas sa TV pati na rin ang sinehan. Sipi kailangan, si Maui Taylor ay nagkaroon ng maagang paglabas ng pelikula sa mga pelikula tulad ng Tatarin 2001 at Stupid Love Kapwa mula sa Viva Films. Pagkatapos ay lumitaw si Taylor sa pabalat ng isyu ng FHM edisyon ng Pilipinas noong Abril taong 2002 na nagbibigay daan para sa mas matured na mga tungkulin. Lumitaw siya sa kanyang kauna-unahang pinagbibidahan sa pelikulang gamitan, na kumita ng halos 70 na milyong piso sa lokal na takilya. Sipi kailangan, nag-arte rin siya sa pelikulang Hibla kasama si Rica Peralejo noong taon ding iyon. Noong Abril taong 2003, kasama niya si Nakache Santos at Wendell Ramos sa sex comedy na Sex Drive. Sinundan iyon ni Taylor ng pelikulang pinamagatang Ang Huling Birhen sa Lupa, titulong pang-international The Last Virgin. Malugod na tinanggap ang pagganap niya sa nasabing pelikula. Nakuha niya ang kanyang unang nominasyon sa pag-arte para sa Best Actress na kalaunan ay napunta sa kanyang co-star na si Aramina. Kalaunan noong 2003, kinagbibidahan niya ang mga pelikulang Masamang Ugat at Bagbog Sarado ng Viva pati na rin ang isang koleksyon ng video ng musika na tinatawag na Sex Goddess. Si Taylor ay dating miyembro ng Viva Hot Babes, isang pangkat na mga artista at modelo na nilikha noong 2003, ng tagapagtatag ng Viva Entertainment na si Vicente Del Rosario Jr. Kasama sa orihinal na pangkat ang kapwa mga puting sa sex na si Nakache Santos, Andrea Del Rosario, Christine Jacob, Shiri, Gwen Garci, Jen Rosendahl, Miles Hernandez, at Hazel Cabrera. Noong 2012, bumalik si Taylor sa pag-arte sa pelikulang South Korea na The Taste of Money bilang malungkot na katulong ng isang mayamang pamilya. If nagustuhan mo ang aming mga videos, mag-subscribe na po sa Kapaw para palaging updated sa mga showbiz news updates. Salamat, Kapaw!